moments later. So, ngayon, nandito po ako sa Hagonoy, sa aking bayaw. Actually, hindi naman talaga sila sa ganito. Pasensya nyo na kasi maingay. Is, may bangka. Oh, di ba? Ang ganda-ganda ng bahay nila. The highest level. Galing ako sa motor, so talagang first time ko yung sumakay ng ganon. At alam naman nila, natakot ako sa motor. Pero masaya ako kasi may takip ko sa likod. Pero nakakakaba. Tsaka nung pagbaba ko, parang nanginginig yung tuhod ko. Bilis kasi. Yan mo na hatay. Hindi mo na kasi. Ito pawis yan sa sobrang takot. So, ayan. Ayan siya. So, ito na yung pinaka-terrace nila. Diba? Diba? Ah! Ayan! Oh, ang ganda! Diba? Mga ate Cardapia. Ayan po. Ang ganda. May bangka pa, oh. Sarap sana magbangka. Ang laki. Ang laki ang bangka. Ayan po may dadali. Ayan, magdumana. A few moments later. So, makikikain naman kami. Ayan. O, diba? Wala yung aking kapatid. Bayaw ko kasama ko. So, ngayon egg. So, diba? Masarap.